Kamusta mga tol? Dito naman tayo ngayon, no? Anakis ni Gary Payton. Sino pa? Si Gary Payton din. Tirahin na natin yan. Eto mga tol ha, medyo intriguing sa aking tong batang to eh. Naalala nyo ba no, bago magsimula yung season, eto yung kalaban ni Avery Bradley para sa final roster spot ng Warriors. At ako mga tol, medyo nagtataka ako eh, bakit ito yung kinuha, hindi si Bradley eh. Pero ngayon, parang alam ko na ha. Sa first 5 games ng Warriors, minsan lang talaga ito gamitin eh. Halos hindi pa nga ginagamit minsan eh. Pero itong last 5 games ng Warriors, 18 minutes per game na itong batang to ha. Unang-una kasi dito mga tol, he plays good defense talaga eh. Last 5 games ng Warriors, 2.2 steals per game. 18 minutes per game lang ito naglalaro ha. Lalo na sa mga ganito, tingnan nyo, yung tao niya mismo, yun yung inaagawan talaga niya eh. Yung habang nagdidribble lang sa harap niya, tapos bigla niyang susundutan ng ganyan, hindi biro yung mga ganyang steal mga tol ha. NBA na kasi ito eh. Sa NBA, hindi madaling umagaw ng mga ganyan, yung parang inaagawan niya ng grade school, hindi madali yan eh. Kasi kadalasan, di ba, ikaw nga eh, nakaprotekta palagi yung katawan mo, NBA pa kaya. Eh, tulad niyang ganyan oh, pero muntik na naman yung maagaw yan oh. Kahit sa mga tulong niya sa depensa, 3 times siya nakaagaw ng ganyan oh, sa 5 laro lang ha. At kung papansin nyo rito mga tol, hindi tapik yung ginagawa niya no. Agaw ng malakas yung ginagawa niya eh. Dalawang kamay yung ginagamit niya, hindi niya tinatapik yung bola. Parang yung mga snatcher na nangahabot ng bag sa kalsada, di ba? Ang tanong ay may bago ba dito? Bago ba sa kanya yan? Hindi mga tol, normal niya to eh. G-League Defensive Player of the Year to last year ha. 2.54 steals per game to sa G-League. Sa veteranong batang kawatan na to eh. Sakali na to lumaki para mag-agaw ng cellphone. Pangalawa naman, kung titingnan nyo yung shot chart na to mga tol, kita nyo ba yan? Kakaunti lang yung mintes niya no, 27 out of 39, 69.2%, grabe yung taas niyan ha. Sa 3 points, 5 out of 10 siya eh, 50% eh, pero work in progress pa talaga to mga tol ha. Hindi talaga to 3 point shooter ng mga nakaraang taon eh, pero malay natin diba, baka nag-improve na eh. Kaya no, tingnan nyo yung depensa kanya no, pinapatira talaga siya no. Ayan, binato na nga yan, ayun, kalog naman. Ayan pa, tingnan nyo, layo ng depensa kanya oh. Binata na uloy niya, pasok naman, 50% nga eh. Ayan pa, tingnan nyo, walang ka-effort-effort yung depensa, no? Ayun, sobra naman sa vitamins. So kalahati, pasok, tulad yan oh, pasok yan oh. Pumili ng clips eh, shoot-shoot yan. Ayan oh, tingnan nyo naman depensa oh. Pustahan, pasok yan, ako gumawa ng video, pasok yan. So kung magiging consistent sa 3 points, malamang magtaga sa NBA ito ngayon eh. Kung 5 out of 10 naman siya sa 3 points, 22 out of 29 naman sa DOS, grabe, 76% sa DOS to ha. Eh paano ba naman, bihira naman kasi tumira at ito yung gusto ko sa batang to eh. Kasi right now, he knows his role. So sa maraming pagkakataon, sa fast break lang to yung mayari. Ano, walang hiya mo, sumili pa muna tsaka binaon eh. Napatalon to yung bigla yung kakapin yung fraglet oh. Eto mga tol yung main weapon nito ngayon ha, athleticism. Ayan o, tabi! Ayan, pakitaan pa nga tol, nakakao, nagpa-picture pa si Ubre. Sikat ka tuloy, dahil mong picture. Si pangatol, banatong pabitin pa eh. Pasa mo! Yan! Nako! Kumakabitin naman, para siya may ari na ring ah. Pag nasira yan, papalitan mo yan, mahal pa naman ng spring. So kung sa fast break, pwede mo na siguro lista kagad pag ito may hawak eh. Umi-airy kasi talaga eh, tingnan nyo yan no? Uy, pamilyar sa akin yung posisyon na yan ah. Wasak ang bahay bata mo dyan kay Mandigo pag ganyang pwesto. Kaya, pigilan nyo! Nako, wala na! Lumipad na eh. Siguro mas tataas pa tumalon yan kapag tuloy na yan. Ito yung maganda mga tol no? Kasi nagkaroon bigla yung Warriors na masipag tumakbo eh. Patang hamog talaga to, mabilis takbuhan eh. Then merong isang play sa kanya mga tol ha. Eto lang ang kaisa-isang play na design para sa kanya ha. Kunwari i-screen siya sa ibabaw, sabay biglang haka-route pa ilalim, alley-oop, yan! O nakinig ba kayo mga bata? Ulitin natin ha. Kunwari i-screen sa ibabaw, pero bubuelo lang yan eh. Nadenggoy ka na, tokmol, ayan, alley-oop na naman. O yan po ulit yung play oh, kaso advance ako mag-isip eh, kaya diretso alley-oop na lang. Tapos wala nang play sa kanya mga tol ha, wala na talaga eh. Puro abang na lang siya tsaka mga cut yung ginagawa niya eh. The good thing, masipag talaga kumatong batang to. Ito naman talaga dapat yung gawin mo eh kapag galing ka ng G-League, diba? Sabi nga ni Caruso dati, naalala ko tuloy eh. Kung galing ka sa G-League, hindi nila ina-expect na maging si LeBron ka eh. Ang kailangan nila sa'yo, tagalinis ng CR. Which means gawin mo yung other things na hindi ginagawa ng mga star margarine, diba? Yun yung mga small things na makakatulong sa team. Magaya niya magagandang cuts na yan eh. So yun, sipag at tiyaga lang talaga yung kailangan tulad niya no. Nakaw, sumabay pa, may photo bomber na naman no. Kaya kayo mga tol ha, kahit sa mga liga-liga, pag hindi kayo mapasahan, sapukin nyo yung kakampi nyo, stay kumat na lang kayo. So kaya yun, mataas yung field goal percentage nito ni Payton kasi puro sa mga galing sa sariling sikap yung puntos nito eh. Malapit na kasi siya talaga sa ring, di ba? Galing sa mga cuts, tsaka sa mga rebounds na ganyan. Mali ba yan? Hindi no mga tol, tamang-tama lang yan eh, tama talaga yan. Walang play sa'yo yung team, eh nagagawin mo, eh disipagan mo, di ba? Diyan nakikita yung gusto talaga magtrabaho kumpara sa isang wantaman na katulad mo palagi nalang nakahilata, nanonood ng porn, tigilan mo na yan, nagsusugot na yan eh.
All in all mga tol ha, gusto ko tong si Peyton eh. Athletic defensive player na masipag, tapos ginagawa talaga yung role niya. Pag naging consistent siguro sa 3 points, magtatagal talaga to sa NBA eh. Okay na yung panghimagas, mag-like naman kayo, mga walang hiya kayo, ayaw nyo mag-like?